meron tayong bisita ngayon. Anong pangalan mo, pare ko? Marvin, Marvin from Paligaya. Ligaya na, tropa natin. So bumisita siya dito sa pwesto ko. Naan natin yung sound. Yun. Meron din siyang LX20. LX20. So titingnan niya yung LX10 ko. Ito na yun. So Panalo. gusto niyang gayahin to. So titingnan natin kung magagawa natin. Pero hindi mo dala ngayon, no? Hindi, di ba? Bukas. So na araw. Bubukasan ko. Araw-araw mo nung bukas. Ito gusto ko i-testing ngayon. Sama natin. Sama ka? Sama. Sige. Mahina nga lang yung speaker ko. Ngayon, maliit. Ganda yan. So try natin lagyan ng mixer kasi may mixer tayo dito. Ito. Hindi ko pa na-try. Hindi ako pumunta na roon. Kasi mulan ngayon. Tapos wala akong plano magpunta ngayong araw. Baka sunod na araw na. Ito-try natin to. Hindi ko na-try to sa mixer. Ito, na-try ko na to. Kaso nga lang, kailangan talaga ng mixer ka. Mag-process ang pang-iba. Ito, mixer. So, mga katropa natin dyan, shout out lahat. Mga katropa natin. Mga nag-aabang ng pan-testing na nito. I-testing natin. Sinaan natin to. Shout out nyo yung mga tropa mo, pare Koing. Shout out. Mga tropa natin dyan, yung mga tropa mong mga technician. Bukas naman. Yun, meron ng power. Romac, pre. Oo. Dito mo. Check natin. Double image. Double image. Ayaw ko na. Double image. Tol pa isa lang. Yun, no? Basa mo dito, pre. Basa ko. Paano yung problema? Paano? Meron siya picture kaso nga lang. Ito. Ano yun? Makik. Magkano sana? Magkano daw? Ha? Ha? Magkano? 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 200. 200? Dos, iya. Ano? Ha? Pang scrap yun. Okay. Ayaw mo na ano? Nang pass mo na. Nahirapan tayo magbenta nun. LCD. LCD yun. Paano lang kailangan ko dito kasi may tama yung paano. Or scrap na lang din to eh. Yun, kailangan natin ng ganito. Connector. Testing natin. Ito ay input galing sa mixer. Yung output ng galing sa mixer ay i-input natin dito sa power amp. 62. Reason. Ang lumalabas, 67 sa'yo, no? So ayun, ito yung output ng mixer papunta dito sa input ng power amp. Ngayon
Kailangan natin ng ganito. Input natin dito 3 and 4. Yung dulo nito ay papunta doon sa laptop. Yun. Yun. Ngayon, lagyan natin ng speaker. Tanggalin natin to. Lagyan natin ng speaker. Ayan, ay naka-ready na to. Hindi pa nakasaksak. So, lagyan natin ng speaker. Volume down muna. Baka umigay. Saksak natin yung mixer. Ayun. So, ayan na. May power na yung mixer. Play natin. Konti. Volume ng konti. Volume ng konti. Wala. Pa. Pili tayo ng sounds. This is the mix of DJ King. Ito yung bass, mid-range, tweeter. Ito, may sa ilaw to. Para sa ilaw yan. Ito supply natin. No? Sinabay ko sa switch. Pagka pinatay mo, naka-off din yan. May nilagyan ko ng blower. Ito, may dalawang blower yan dito. Ayun. Pag malaki yung speaker, bayo-bayo yan sigurado. Dahil nga lang. 15 kasi yung ano ko eh. Sige, Jose. Mga tropa, isang speaker lang tinesting natin, maliit pa siya, 300 watts lang. Yan, sakto yan. Kita na siya. Boss, tumatawad ako dito. Okay, kausap, okay. Tropa natin to. Taga-subaybay. Nakapalo sa mga malulupit na kapalo. Oh, shoutout sa ito nakakilala sa akin. Oo. Ay, shoutout natin, dami oh. Nga. Bukas, dalayan niyo yung LX20 Boss niya. Odin, RGMB. Yun. LX20 niya at saka LX10, i-compare natin yung supply nito at saka yung supply ng nasa kanya. So titingnan natin kung ano yung pagkakaiba. Kasi maraming curious doon sa LX10 at saka LX20 kasi. So isang speaker lang ginamit natin kasi isa lang yung available na speaker ko dito, pang testing lang. Tsaka bass lang po yan, wala siyang mid-range, walang tweeter. Bass lang talaga. Ito yung tunog niya. Isang speaker pa lang. So dalawa o dalawang speaker sigurado nagabog to. Yun, tropa natin oh.
mga tropang sound system oh. Ito na. Nandito yung tropa natin, bumisita. Shout out kay Bosalin. Yun. Yan, sino yun? Alex Apiola. Tology. Yun. Ito ako ngayon. RBL. Ay mga tropa, na-testing nga natin. Ito na yun. Ito. Sige, bukas na lang pare. Bukas mga alas 9, punta ka dito. Ay, tagal na. Hindi ako. Yo, subscribe lang kayo sa Sarsicola Electronics Shop. So yun mga tropa, ito na yung part 3 natin. Uwi na yung tropa natin, bukas babalik na siya. Pare, balik ka bukas. Oh. Ayun. Naka-Inmax si pare ko eh, naka-Inmax. Ang ganda ng motor. Nakahiram. Ha? Nakahiram ba? Yeah pre, thank you pre ha. Bisita bukas na lang. Ayun boss. Ha? Walang video. LED? Walang video? Sige, sige. Ganda. Show off muna natin kasi meron tayong customer. Arikoy. Eh, sa'yo? I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Meron tayong nabenta na LCD 32 inches. Nabili ko kanina ng 200 pero nabenta ko na siya ng 2.8. Oras lang, wala pang isang oras siguro. Nabenta ko siya ng 2.8. Ganun lang ang diskarte dito. So yun mga katropa, tuloy natin yung video. DJ Henry. Alright now, this is DJ Sarsicola. Shout out to Jason Borat aka Ginarly Valdez. Ginarly Tech from Malaybalay. Shout out sa'yo, Ginarly Valdez. Shout out sa'yo, mga katropa natin dyan sa may Malaybalay. Hanapin nyo lang yung Ginarly Tech, Ginarly Valdez from Malaybalay. So, shout out to Mark Joan TV. Alright. Shout out also by Erwin Lonsaga. Yeah, boy. Alright.
Shout out again to Joel Sapinyo. Yeah, boy. Alright. Hold it now, wait, hold it. That's played out. Yeah. Shout out to Jack Cow from Leyte. Yeah, boy. Alright. Also shout out to Aldrin Alfonso. Yeah, boy. Also shout out to Rico Sabredo. Yeah, boy. Shout out also to Jamin Jola. Yeah, boy. Right. Thumbs up tayo dyan mga katropa. Shout out also to Carlos Garcia. Yeah. Shout out also to Guapo Chulo from Riyadh. Wala nang ibang guwapo dyan sa exit 28. Riyadh Kurais Road. Guapo Chulo. Yeah, bye. Cigarrillo, knock mga sipa. DJ Henry. Here we go. Well, I'm... What you want, baby? Well, I get ready. Well, I'm... What you want, baby? Well, I get ready. Yeah, boy. Alright. Hoy, ano tinitingin mo dyan? Shout out also to Chinkay Henosa from Malaybalay and Henusa family. Alright, now Miss Liddy Kisses. Yeah, bye. Again. Yeah. Shout out also to Balcantero. Yeah, bye. What do you want, Katie? What I get you? A little bit of me, just some hard nigga, some vodka that jumped off my heart. We're getting the top when I get shot, that's the high of the mother console when I'm not cooperating. When I'm rocking the table while he's operating. Shout out also to Harvey Somayang. I know that you got a time in Jamie, but the husband talk problems complicated. Cause the FCC won't let me be, or let me be me, so let me see. If I come here on MTV, but Shout out also to Ronnie Gamlut. Shout out also to Roy Zambas. Shout out also to Bagtit Ako. Yeah. Shout out also to Joseph Ay from Bacolod. Shout out also to Berdogo Nations from Taguig. Shout out lahat dyan sa Cruising Pigawaran. Kay Boss Carlos Nakira, kay Boss Ryan Allen, Boss Alvin Habagat from Mindanao. Yeah, bye! Sa mga
How you doing, party people? Yeah. Well, this is Andy once again. And I'm gonna do a song that you've never heard before. Shout out also to Romel Tibis. I know you know this song, baby. Yan sa Nabotas, yung tropa natin, si Jack Palaypay. Ang pinakagwapo dyan sa Nabotas. Wala nang iba kundi si Jack Palaypay, mga tropa. You better sing along. Alright? Shout out also to Eric Ibanez from Santa Cruz, Zambales. Alright, now thank you so much for watching my video and don't forget to subscribe to my channel, RC Cola. Yeah, bye! Alright, enjoy party! Thank you so much so all my subscribers. Road to 1,000. So yung mga katropa, hanggang doon na lang yung video ko. Sa lahat ng mga subscribers ko, thank you so much for watching my video and road to 1,000 na tayo. So I hope next time makaabot tayo ng 1,000 subscribers at bibigyan ko pa rin kayo ng mga tip about sa troubleshooting, about mga diskarte kung paano. Kasi yung mga ginagawa ko dito, nire-repair ko, ay binabahagi ko sa inyo, sinishare ko sa inyo yung knowledge ko. So, doon sa mga aspirant technician, abangan nyo lang yung mga video ko na ginagawa, yung mga bagong video na ginagawa ko. Kasi, ito ay para sa inyo. Ito para sa inyo to. Hindi mo na kailangan mag-aral sa TISDA. Or, depende sa iyo kung gusto mo mag-aral na TISDA. Pero dito sa akin, yung mga video ko, actual, binibigay ko sa inyo, sinishare ko sa inyo yung video na ginagawa ko para matuto ka paunti-unti, step by step. Hindi ko naman sinasabi na magiging certified technician ka kaagad nung nakita mo isang video. Parang hindi. Gusto ko paunti-unti, step by step, hanggang sa gumaling kayo, marunong na kayo mag-troubleshoot ng mag-isa. Hindi mo na kailangan magtanong kung kani-kanino pa. Kasi sa ibang technician kasi, hindi sila nagbabahagi ng mga technique nila. So sa akin, hindi naman ako madamot na technician. Binibigay ko sa inyo, sinishare ko sa inyo para matuto kayo kahit paano, basic lang, basic electronics, kahit paano kung fuse man ang sira dyan, at least alam nyo na rin kahit paano yan. So yung iba kasi minsan hindi nila binibigay talaga yan. So ayun, so sana meron kang natutunan sa mga binibigay kong idea. So I hope soon magkita-kita tayo at sana ikwento mo kung paano kita natulungan, nakita mo yung video ko kung nakatulong pa sa yun. Thank you so much for watching my video and don't forget to subscribe to my channel, RC Cola. So hanggang doon lang, bye bye. Wake the streets up.